Yun, hindi tayo sa ating video. Kaya yung sentro ng butas at yung liwanag na yan. Pagkapang tayo. Yun. Tapos, yan, yellow gold yun ha. Tapos, under tayo ha. Yan, under. Yun. Pangalawang pagkapang tayo. Pasok tayo. Hindi tayo. Yun. So, nagpaliwanag na natin ito mga color coding na nagdaan sa unang video. Ayan, tubig yan mo pala. Ito, pangatlong balupang. Yun, stanlier dyan. Yan. Ganyan. Yan. Yun. Expander tayo. Makita natin yung ilalim. Pakita ko sa inyo mga tol yung color coding nito, nasa puti na tayo. Nakatayo. Tayo na yung concrete board niya. Tayo yung concrete board. So, yun ang ating project. Kailangan ma-recover natin yung kalahati sa pinakamalaking pinako nila. Yung mga sako yan ha. Mga sako. So ngayon, update natin. Itong under na ito. Ito yung volume. Malaki yung ito. Yan, makinis siya ng tayo. Yan, yan. Ay yung pwede kang bumapang dito. Yan, yan. Tayo din yan. Yan, yan. Under ka dito, paglibig, kapag na naman sa target sa items. Ito magapang ka sa libel niya para hindi ka magkamali na matumbok mo yung pinaka kwarto niya sa ilalim yung concrete board. So ngayon kinukuha natin unang kukunin ay ito yung maliit. Ayan, ayan. Concrete board din ito. Tuloy. Yan, puti yan ha. Puti. Yan. Yan ang bulong kuning na. So, ayan. Tayo yan. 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 Kumikinang pa. So, ayan, yan. Yan. Yan ang concrete board na ating i-dadrapi ngayon. Yun, yan. Yan. Kinang pa yan. Puting-puti. Yan mga tula. So dito na lang ang ating video. Mag-update lang tayo. So sa pangatlong pagapang na tayo. Pang-apat pagapang ulit. Ay yung butas. Nakita natin sa natin sa inyo kanina. Nag-update lang tayo. So ito yung ano. Tayo yan lahat. Tayo lahat yan. Ito volume. Ito yung volume dito. Pag under sa pinakalibig nito, dropping ka ng gano'n. Para masundan mo yung pinto dito sila rin. Dahil pag nagkamali ka, grabe ang trap nito. Maraming trap ito. Mayroon itong bomba sila niyo. Mga poison. So kailangan nyo ka magkamali sa entrada nito sa entrance. Alam niyo ba kung saan na tayo mga tol? Nasa 45 feet tayo ngayon. So ang lahat nyo. Ito yung butas natin. Yan, yan. So ito yung tinatarget natin muna ngayon sa budget link tayo. Bago ito. Malaki. So yan ang butas natin. So dito na lang. Ito lang ating video. Pero grabe tubig ito. Sobrang lalim ng 45 feet tayo. Kaya yung mga hukay nung taga-Mindanao na panayang yabang. Wala naman siyang nahukay na. Ganito kalalim. Puro hanggang tuhod. Hanggang pusod. Puro bato pinapakita. Magpakita ka rin ng ganitong hukay. Na nasa ilalim. Wala puro bato. Yung mga ulo-ulo na yan. Mga heart-heart na yan. Kasi babaw lang yan. Kaya dito may heart yan dito Ito. Kuha namin ang heart to.
Dito sa itong lalim na ito sa 45. Ito na yung 45. Yan ang pader yun. Yan, straight yan ha. Concrete bolt ito sa semi-concrete bolt ko. Ang pinakilalim nito na original pa yan. Hindi po kay ganito tayo na yun na hindi pa. Okay, yun ang ating mga experience sa ganito. Yan na. Maraming panligaw ito sa door din to. Ayun. Ganyan. Yung gano'n ba? Hirap ginawa. So, dito na mga tol. Update lang tayo. Hindi natin masyado pagawa ng mga color coding dito. Dami yan, puro puti yan. Sa ibabaw na ito, yellow.